Kasi may pagmamalaki mo sa akin sa araw na ito na, Pastor, okay, prayer life ko. Di bababa ng 30 minutes. Ano ba yung okay? Ha? Hindi ako nagtataas ng Hindi ka naman nagtataas ng kamay mo. Mataas ka ng kamay, para alam mo lang. Sino dito nag-pray pa 1 hour? Hindi, 1 hour. 1 hour prayer devotion. Yun na lang, prayer devotion. prayer lang, walang Prayer devotion. devotion. Reading. Okay, 30 minutes. Prayer devotion like 1 minute. 2 minutes. Okay. My goal, pagdating sa prayer seminar, is lahat tayo makaya mag-pray ng 1 oras. Ayos na yun? Na hindi pa nagbubukas ng Biblia. I mean, na hindi pa nagdi-devotion. I mean, kasi minsan, pag nagpe-pray ka, halimbawa, pag-pray ako, bubukas ako ng Bible. So, dideclare ako during pray, tapos babalik na naman ako sa pray ko. Ganon. Pero yung hindi mo na makukuha yung Bible, there's this many ways, okay? Hindi ko siya maituturo actually ng buong buo kasi napakalawak ng konsepto ng prayer eh. Nakakagawa nga ng ilang book dyan eh. So, responsibilidad ng bawat isa actually matuto when it comes sa prayer. Okay? Kasi hindi pwede ituro lahat ng someone na teacher o ng pastor o sino mga apostol dyan. Pwede kami magturo o pwede kami matuto mula sa isang tao pero hindi, ano yun? Anong tawag ba nun? Hindi natin masasabi na yun na lahat yun. Magugulat ka kasi ang revelation ng panalangin depende sa taong nagtuturo. Kung paano siya mag-pray, kamusta ang prayer niya, and so on and so forth. Depende yun. So, kung tawag dito, so yung mga tao na sa Wednesday, I'm going to give you some names kung saan I will encourage you basahin yung mga articles o yung mga teachings nila. And these are proven mighty men and women of God na merong, ano yan, tawag doon? Field nila ang panalangin. Diba? Ika nga, si Chris Tomlin, siya field niya worship. Si Matt Redman, field niya worship. So pag nagturo sila about worship, makikinig tayo. Diba? Meron din ganun, ang field prayer naman. Diba? For example, si Smarty, ano yan? Basta yung nakikita niyo sa meron, nakalimutan ko yung pangalan niya eh. Makikita niyo yung mga book niya sa national bookstores. The Power of a Praying Husband, The Power of a Praying Woman, The Power of Praying Teens, and so on and so forth. Ganon. Yung Power of Praying Husband, isang libro na yun. Hindi pamphlet, libro. Di ba? So marami siya. Tapos isa sa mga, one of the person that I knew na ano sa panalangin talaga, maya, papanggitin mo siya dito ba? Okay, so can you open out your book, your Bible sa Philippians chapter 4? Philippians chapter 4, verse 6 to 7, which is very familiar sa atin. Philippians chapter 4, verse 6 to 7. Ibasa na lang. Sige, tayo mga kapatid, as we read the word of God. I'm teaching that. Okay. Can we read? Sabay-sabay tayo? Yes. Sige, 1. Anong Philippines yan? 6 to 7. Chapter 4, 6, 7. Sige, natin yung last nito. Can we do that? Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, go. Do not be anxious about anything, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. The peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Amen. Let your word get penetrated to our heart as we start, God, as we finish your concept of our prayer. Thank you, Jesus. Amen. Kasi sabi doon, do not be anxious about anything, but in prayer, supplication, with thanksgiving, what? Known to God. Make your request known to God. And, ano mangyayari daw? And, minsan kasi tinatapos na kasi. May kasunod yan eh. Minsan kasi, wala namang period, nilalagyan natin ng period. May mga ganun kaya. And ano? The peace of God which transcends all understanding. The peace of God shall. which transcends all understanding. So, ibig sabihin, whenever you pray with thanksgiving, there's always this peace of God. Automatic yun. Okay? When you always make, kasi ang kabaligtaran ng anxiety, ano? Peace. Tama? Okay, ibig sabihin, pag nag-pray tayo, na-anxious yung mind natin, may worry tayo, may fear,
automatically, pagkatapos mo mag-pray, kailangan merong peace. Automatic yun. Okay? Ibig sabihin, kung may, pastor, wala pa rin akong peace. At tanong ko ba, nailabas mo ba lahat? Minsan kasi hindi mo na pag-pray lahat. Hindi mo na iyak lahat. Okay, last week, pinag-usapan natin what does a prayer does. Number 1, it change what? You. Sino? Us. Di ba? Ano yung pinabago sa atin? The way we speak. The way we speak. The way we feel. The way we The way think. we think. The way we respond. Sino binago ni Lord ng paano mo salita? Me. Sino? Meron ba dito na-experience niya na yung pagbabago? Na-experience niya na? Sino dito na-experience na yung pagbabago pagdating sa the way you feel? I-pray ka lang, tapos hindi ba yung nararamdaman ng to? Diba? Nawawala niya ang to. Ay, hindi naman. The way you think, yung pag-iisip mo, nagbago na ba? Yeah. O tuwing nagpipray ka, may iba pa naglalaro sa utak mo. Diba? Lord, gigil ako sa bawat. Diba? O last one, yung the way you respond. Diba? Paano ka ngayon sumagot? Paano ka ngayon makipag-usap, makipag-communicate? Now, this will be fun. So, yung una na yun, ang unang binabago ng Panginoon tayo. Kasi, hindi ka pwedeng, ikaw kasing gagamitin ng Panginoon para baguhin din ang paligid. Alam mo ba yun? So, may mga pagkakataon, God will use you. And most of the time, God will use you to change your surrounding or your situation. But He needs to change. Sino? Yung katabi mo? Sino mo na kailangan baguhin? Meron kasi tayong prayer, Lord, baguhin mo sila, saka ako magbabago. Diba? Diba? Pag tinanong ka, ba't di ka nagbabago? Ganun kasi sila eh. Meron tayong ugaling ano? Anong tawag doon? Pointing fingers. Sino dito ganun? Aminin. Sino dito ganito? Iba kasalanan niya eh. Siya. Okay? Siya kasi. Okay. Okay. Pag binago tayo ng Panginoon, next na mababago, paligid natin. If I change, everything will change. Okay? Sabi mo sa katabi, magbago ka na. Bago ka na. Di ba kanina, yung prayer natin kanina? Ang prayer natin kanina, ang tawag dito, Lord, change us. Di ba nagpapray tayo about that? So, paano magkakaroon ng harvest dito kung tayo, hindi tayo nagkakaroon ng boldness, kung tayo duwag tayo? Diba? Alam ko, hindi mo gano'n. So, kailangan baguhin mo na ni Lord yung karuwagan na yun at gawing matapang so that you can share the word, the gospel to others. Tama ba? Diba? So, yung tipong baguhin mo na yung mindset na, ay sila lang dyan, ako magpipray lang ako. Suporta ako kasi prayer, diba tipong gano'n? Eh, kailangan mo gano'n. Mag-prayer lang ako. Pag-invite ka, mag-prayer lang ako. O, may invite ka. O, diba? O, nagkisimula na siya. Siya lang mag-invite ngayon. Yes. O, yan yung tao. Hindi mo kilala yun? Ayan yun, o. Ate mo. Hanggang ano lang yan. Hanggang panalangin lang. Noong unang panahon. Yung tipong ano, trabaho na kayo, basta maupo lang ako dito. Okay. Yan si Mau. Okay. Pangalawa, God changed. Ano ang circumstances? Situations. What else? Situations. Events. Ayan, sulat naman pala niya. Okay. Situation, events, what else? Condition or mood. Diba? Circumstances. Sino dito may circumstances so meron ka sitwasyon sa buhay mo na hindi mo gusto? Diba ba? Diba? Nagkalit na rin ito. Sorry. Okay. Nababad trip ka. Nakakabad trip yung sitwasyon. Sino yung gano'n? Amen! Bad trip. Nga sabihin mo nga bad trip. Traffic, late. Okay. Isa sa bagay na darating, ito prophetic. Yung preaching natin ngayon, halong teaching at halong prophetic. Okay, prophetic may pagka-prophetic. Ngayon, paano, pastor, ang ibig sabihin ng prophetic? Something in the futuristic, something na mangyayari. Pero, makukuha mo siya, depende kung magre-respond ka. Ang respond natin is either, amen, akin yan, or
Mag-agree ka, tama? Tulad ng ganito. Mga illustration, there will be instant illustration that is prophetic. Hindi lang ito basta illustrations. Prophetic. Sabi mo sa katabi mo, kaya makinig ka mabuti. Kaya makinig ka mabuti. Like ganito. Mabuti. Isang bagay na circumstances na ayaw ng isang tao, eh yung may sasakyan siya at ang haba ng traffic. Ngayon, ito question ko. Nakaka-bad trip yun. Sino na? Diba? Circumstances, nakaka-bad trip. May sasakyan ka, ayaw mo, diba? Ngayon, ikaw, nakikita mo ba na isang araw na-stuck ka sa traffic? Naman ito, kasalog ng sarili mong sasakyan. Nakikita mo, hindi? Oo, hindi. Dapat wala ng traffic. Nakikita mo po. Ay na wala na. Prophetic illustration, di kayo nag-amen eh. Wala na. Tapos na. Sino nag-amen? Nakita ko lang sabi ko. Sabi din ang amen. Ayun namin sa traffic. Yun. Ibig sabihin prophetic illustration, ganun example nun. Hindi ko na kailangan sabihin sa inyo kung prophetic illustration yun. Alam niyo na yun. So sino sa inyo nakikita mo isang araw na may ganun, nandun ka sa sitwasyon na yun? O sinasabi mo ever, kahit kailan hindi ako sa traffic? Huwag naman sa traffic. Grabe naman. Sasakyan lang po. Oo, sasakyan. Wala sa traffic. Wala na sa traffic. Pero imposible yun. As long as sa Pilipinas ka, Oo. Totoo traffic na. Or may pagbabago sa Pilipinas. para huwag ka mag-traffic, kailangan magkaroon ng isang skyway na malaki sa ibabaw ng EDSA. Ano ba yung gano'n? Doon dadaan na. Okay? Imposible yun. What I'm saying is this. Nag-isip pa sa... Sa probinsya tayo. Okay? What I'm saying is this. Sino dito, pero honestly, let's be honest, sino dito nakikita mo sa sarili mo one day magkakaroon ka ng sasakyan? Amen! Kahit ayaw mo ma-stuck ka sa traffic. Amen! Di ba? Huwag kayo mag-amen, mag-yes na lang kayo. Ang amen ginagamit niya para tatapos. Okay, yes. Okay. Ngayon, pag ikaw naramdaman mo driver ka doon, ba't na-bad trip ka? Gusto mong iwanan yung sasakyan mo at maglalakad ka na lang, mas mabilis pa maglakad. Ang problema, saan mo iiwan? Pangalawang problema. Diba? Okay. Pangatlo, hindi mo kontrolado yun eh. So, isang bagay, at may mga pastor ako nahilig at maniwala kayo sa hindi. Lumalabas yung pagka-un-Christian nila. Un-Christian. Okay, ibig sabihin, pastor to, Kristiyano, banal kunyari. Banal naman talaga eh, galing mag-preach. Pag na-stuck sa traffic, tapos may mga, may tinatawag kasi defensive driving, di ba? Yung bigla sisigitan ka. Overtake. Alam mo, lumalabas yung, odd life. Yung old language, may mga nasasabing hindi dapat masabi, alam mo yan? May mga ganun. Kasi ibig sabihin, life, we do not control life and there are times that life will give us circumstances or situations that we do not want. There will be times that life will give you things, ilalagay ka sa isang sitwasyon, ilalagay ka sa isang, how do you say this? I-entrap ka niya lang. Kahit anong takas mo, matatrap ka na lang na tipo, uy, nandito ako sa isang sitwasyon na gusto ko lang takasan pero hindi ko pwede takasan. Sino dumating na sa ganung sitwasyon? Wala? Wala dumating sa ganung sitwasyon? Sino dumating na sa sitwasyon na gusto ko lang tumakas pero wala? Andyan eh. Andyan na eh. Wala ka na magagawa. Sino? Can I see the hands? Baka ako lang. So yung iba hindi kayo dumating doon sa sitwasyon na Traffic kami. Karami ka. Hindi umabot. Pero honestly, sabihin ko sa inyo, guys, lahat tayo dumating na sa sitwasyon na gusto mo na lang tumakas. Gusto mo lang sabihin na sana hindi na nangyari ito, o hindi walang ganito, o walang ganyan, walang ganito, and so on. Tama? Diba? Sana hindi na lang dumating itong tao na to, sana hindi na lang dumating itong sitwasyon na to, sana hindi na lang ako kumuha ng ganitong desisyon, and so on and so forth. Yes or no? Yes. Di ba tinatawa na ba? Okay. Sino dumating sa sitwasyon na it seems hopeless? It seems hopeless. But of course, there's no such thing as hopeless ka, Lord. Pero mukhang hopeless talaga. Kahit anong upak, kunin mo, di ba? Inugod mo na lahat, hopeless pa rin. Okay. May dalawang klase ng circumstances concerning sa prayer. May dalawang klase. Ito una, yung natural circumstances. Natural. Ano yung natural circumstances? Ito yung mga sitwasyon kung saan involved ang mga tao, involved ang lugar, involved ang
event. At lahat ng bagay na to hindi sumasang-ayon sa'yo. Alam mo yung gano'n? Hindi. Kaya example, traffic. Traffic is an example of natural circumstances. Involve ang tao. Pag nag-pray ka, biglang nag-go, tapos biglang biglang umandar yung mga sasakyan, natural na ang inanswer ng Lord yun. Tama mali? Okay. Pero pag nag-pray ka at yung mga sasakyan kusang nag-blessing, di ba? Kasi kusang na-divide, as in out of nowhere. Palagay mo, natural pa ba yun? Hindi. So, there are situations na natural circumstances. Involved na totoong tao, involved totoong sitwasyon, involved totoong kondisyon. Tama, mali? Tama. Like this. Sa Romans chapter 15, verse 30 to 33, si Apostle Paul, in-encourage niya yung mga Romans na ipag-pray siya. Kasi pupunta siyang Jerusalem eh. Alam niyo ba, sa Jerusalem, during this time, wanted si Apostle Paul. Kasi terorista siya. Nagte-terrorize siya ng mga Kristyano eh. So, si Apostle Paul, hindi niya alam ano yung magiging parang dating na yung dating nag-hunt ng mga follower ni Jesus, ngayon, mag-share ng word mismo ni God. Pero hindi niya alam kung ano magiging tingin sa kanya ng mga tao doon. So, in this, natatakot siya. Saan? Sa own life niya. Kaya sa Romans 15, verse 30 to 33, mababasa niya doon, in-encourage niya yung Romans. In-encourage niya, pag-pray niyo ako. So that yung persecution, hindi ako i-persecute doon. Alam mo yung gano'n? Kasi ang pinakatakot niya dito, ang mag-persecute sa kanya, hindi yung mga unchurch o unbelievers. Ang mag-persecute sa kanya, mismo yung mga believers. Yun. Pero what's so good kung mababasa niyo yung Book of Acts, sa simula, ayaw yung supportahan. Pero eventually, in the end, sinuportahan siya. And he became one of the greatest missionary na ni-raise up the Lord. Okay? So, ano yung sabihin doon? Sa Romans 15, verse 30 to 33, andun yung power of prayer as a church. Nakita niya? Yes. Ano kailangan pag-pray? Kailangan pag-pray si Apostle Paul na, ayan, now I beseech you, brethren, for the Lord Jesus Christ's sake and for the love of the Spirit, that ye strive together with me in your prayers for me. Sinasabi niya, pray for me, pupunta ako sa Jerusalem. Kailangan ko ng covering ng prayer. Sino dito ang may gawa na? Sino ganun nag-aas ka ng prayer? Pupunta ka sa isang lugar, may gagawin ka, nag-aas ka ng covering sa prayer. Diba? Tapos, pagdating mo sa lugar na yun, sumang-ayon yung sitwasyon sa'yo. Hindi nakaranas ang ganun. Sumang-ayon yung sitwasyon sa'yo. Yung tarang tipong, alam mo na wala na, di ba? Deadline na yung tuition, bigla sumang-ayon yung tuition. Mas tipong ganun, mas simple lang. Yung tipong, ang tawag ito, wala ka pamasahe, nag-pray ka, bigla nagkaroon ka ng pamasahe, may nagbigay sa'yo. Nagkagas siya? Yes. So, ibig sabihin, natural circumstances, pwede siyang simple, pwede siya medyo wild. Ano yung wild? Ito yung mga wild, yung illustration ng wild, yung tipong experience ko sa Iloilo. Punta ako ng Iloilo, sa mga nakakaalam, pumunta ako dun by adventure, kamit ko lang sa FB, hoping magkaroon ako ng connection with my father o sino man. So, di ba, may reunion dito. I prayed, Lord, kailangan ko ng any clue saan yung tatay ko. Alam mo yung ganun. So, pagdating ng reunion, wala silang connection, no? Hindi nila kilala kung sino yung lolo ko, hindi nila kilala sino yung father ko. Tulad na kwento ko before, nagkataon lang na may isang tao na nagbigay ng isang number doon sa isang organizer. Nagkataon lang, kasi kaapelido. Ay, publiko, may kilala din ako apelido may kilala din ako publiko sa barangay na to. Ito yung number niya. Pero walang pangalan. Just a number. Tapos tina-text, publiko ka ba, ganito, ganyan, mayroong reunion dito, mag-organize. Hindi nagre-respond. Yung number na yon, nung nandun ako, kinawento sa akin ng organizer, sabi ko, sige, text natin. Text, walang reply. Tawagan. Nung ako yung tumawag, sinagot yung telepono. Pero that organizer has been texting that number for many weeks. Pero wala. So, sinagot yung telepono, to make the story short, nagkaroon kami ng communication ng tao. Yung number pala na yun, number pala ng first cousin ko sa dati. Diba? So, yung first cousin ko na yun, eventually, at the end of the
nakausap ko yung mother, yung tita ko, which is kapatid ng tatay. At pagkatapos ng video, nakita. Because of that number na walang pangalan at accidental lang. Alam mo yung out of nowhere, yung, ay, may number pa pala dito. Alam mo yung gano'n? Yung hindi sadya, yung bigla lang nag-spark sa isip mo. What? Nagkataon lang ba yun? Is it a coincidence? Napupunta ako ng Iloilo at saktong may nagbigay ng isang numero na walang pangalan. Di ba? Di yung palang numero na yun, eh sa akin na magre-reply. Nagkataon lang ba yun? O inordain na ng Panginoon? What do you think? Kaya may question ako. Yung sitwasyon mo kaya, nagkataon lang o hinahanda ng Lord? Di ba? Hindi ka kasi aware kasi pag tayo nagpe-pray, may nire-ready si Lord. May nire-ready siya mga tao, may nire-ready siya lugar. Lahat yun. Circumstances that doesn't just happen. It needs to agree when you start to pray. The nature needs to agree with you. It doesn't just happen. Hindi lang saktong biglang dumating yung taong yan sa buhay mo. Hindi lang saktong ganito. Lalo na kung yung taong yan magiging dahilan para masagot yung panalangin mo o mag-bless ka. Hindi lang nagkataon yan. Mukhang sa simula, hindi mo napapansin. Tapos magbubulit ka na lang one day, sabihin mo dito sa circle ito, sabi mo, ikaw yung answer sa prayer ko. Hindi lang nagkataon yun, di ba? Ikaw yung answer, ikaw pala ganito, gagawa sa akin dito. Hindi lang nagkataon yun. There's a reason for everything. And because you pray. In advance, hinagana ng Panginoon. Amen ba? Yes. So, nag-guess niyo ba? Yes. The nature, again, what? The nature needs to agree with you. Kanino? Sa'yo. So, ibig sabihin, nature needs to agree with you, meaning, kahit yung tao ayaw mag-agree sa'yo, mag-a-agree siya. Okay? So, may natutunan kaya? Yes. Okay, those are natural circumstances. Pero may pangalawang circumstances, which is yung tinatawag natin impossible. Impossible circumstances. Ano yung impossible circumstances? Sa 1 Samuel chapter 1, mababasa nyo yung story ni Hannah. Si Hannah barren. At imposible naman mag-agree ang nature dyan, di ba? Kasi baog nga eh. Pero because she prayed before the Lord, to make the story short, the Lord, binigyan siya nino ng anak. Anong pangalan ng anak niya? Sino pangalan? Soul. Sabi ko. Ay, Samuel. Hindi ka nababasa ng Bible, no? Hindi, Samuel pa. Sino pangalan ng anak niya? Si Samuel. Sino si Samuel? Prophet. The last job. Anong ginawa niya? Inunay niya si David. Hindi, si Hindi siya Saul. prophet. Si Saul. Okay. Si Samuel, Siya yung the last word. siya yung last judge, siya yung last prophet. Hindi naman siya yung last prophet. Tapos, si Samuel, siya yung anak na bata pa lang naririnig na yung boses ng Panginoon. Alam mo gano'n? Diba ang galing, diba? Tinatawag yung pangalan mo bata pa lang. So, impossible circumstances. Si Hannah, baog. Imposible? Imposible. Pero sinagot ba ng Panginoon? Sinagot. Because she prayed. Sino dito may impossible circumstances? Gano'n mo ka-imposible yan? Pero kasi mukhang imposible, pero actually, when I said impossible, it means you need God to defy the law of physics, to defy the law of science. Alam mo yun? Yung tipo, pag sinabi mo sa bundok, uurong talaga. Ganon. Di ba? Pag yung mayroong ka tao na, Lord, ayoko na magkasala, gusto ko itong tao na ito, mawala. At bigla nagkaroon ng trabaho sa ibang bansa, tapos umalis. Palagay mo, nagkataon lang yun, tapos sinagot ng Panginoon. Sinagot ng Lord. Pero that question, is that natural circumstance o impossible circumstance? Natural. Natural. Nag-get siya? So, sino dito may impossible? Diba? Tipo, may sakit ako, gusto ko gumaling. Then, the Lord will heal that. Amen? Amen. So, do you believe? Yes, we believe. Parang di kayo naniwala, do you believe? I believe. Okay. Now, ano tawag dito? There's this story. There's this story. Have you heard, hindi Smoky Mountain ng hindi, tawag dito. Meron kasi isang Smoky Mountain. Bakit? Hindi Smoky Mountain na napuno ng basura. Yung iniisip ko. There's this Smoky Mountain talaga na lugar ang pangalan. And there's this church. Tapos,
anong tawag dito? They need to, ano tawag dito, may nag-donate ng land. Eh, doon sa nag-donate ng land, gusto nila pabuild nila ng church house, yung church building. Sa Amerika kasi, kailangan na, kung gaano kalaki yung church building mo, kailangan malaki yung parking lot. Kung hindi ka makakuha ng permit. So they have this building, pero yung parking lot, wala ng space. Kasi yung susunod na space, bundok. Paano ko gagawa ng parking lot sa bundok? Diba? Patagi ng bundok. Alam niyo ano ginawa niya? This is example of natural circumstance when God prayed. The pastor called for a prayer. Tapos sabi niya, let's pray, and I believe God still move mountains. And they prayed. The next day after they prayed, hindi umuro yung bundok, ha? Hindi umuro yung bundok. The next day after they prayed, Gumuho ang bundok. may tao na tumatok sa kanya at gumagawa sila ng, sa another barangay, gumagawa sila ng mall. At kailangan nila ng lupa to level yung yung parang pataasin yung lugar. Tapos wala sila soil. Tapos sabi nila, tinanong niya, yung bundok ba na yan binibenta niyo? Kasi kung binibenta niyo, ikakwari na namin kaagad. Kukuha na kami ng piece. Tapos dadali na namin doon sa parang sa kami gumagawa ng mall. And pumayag sila. Meaning, nagkaroon sila ng space to create a parking lot para saan? Sa church nila. Yung bundok, ang tawag dito, natapyas. Pero, that is example of natural circumstances when people pray together. That's true story. But there's another story na supernatural, na impossible. There's this church na tinatawag ng Cave Church sa Egypt. Nagiging Cave Church? As in Cave Church. Cave. Sa Egypt kasi, bawal yung mga, kailangan mo kumuha ng mga tawag dito, ng mga permit in order for you to hold this kind of service because, sila Islam country, Muslim country. Tapos, there's this person na ang sinabi sa kanya ng Lord, nakita mo yung kuwebang yan, dyan kayo sa loob ng kuweba. So doon sila sa loob ng kuweba, ano ba meron sa kuweba? Number one, ano meron sa kuweba? Wow! Ganda pala eh! Huwag mo na napakita. Okay. Okay. Saan kami yan? Doon sa loob ng kuweba, ang tawag dito, ano meron sa kuweba? Madilim? Yeah. May paniki. May paniki? Ano? Yung mga to sa Stalagmite sa pare. Basta yun. Okay. This time, yung kuwebang yun, they prayed, walang kuryente. Walang kuryente. Impossible circumstances. Alam niyo ano? Every time mag-hold sila ng service, may liwanag sa loob ng kuweba. Tapos pagka-winter, may heater sa loob ng kuweba. At pagka-summer, may aircon sa loob ng kuweba. Ayun yung maniwala. Hindi, totoo yan. Totoo yan. Lumaki ng lumaki yung church na yon na hindi sila pwedeng ipasara ng Egypt kasi, ng government ng Egypt kasi hindi naman siya building. Kuweba siya eh. Tama ba eh? Ano point nun? They pray. When you pray, you'll answer. Gano'n kayo posible. Amen ba? So, sino dito may imposibleng hinaharap ngayon? Then God will answer it. Agree? Anong kailangan gawin? Pray. Anong kailangan gawin? Pray. Okay. Number 3. So number 2, prayer change circumstances. Number 3, meron lang akong kasi, last 2 points. Mabilis na lang ito. Number 3, prayer change what? People. Sino sa inyo may mga kinakainisan, ayaw niyang tao, pinapasaran, ayaw niyang magmumukha, gusto niyong maglaho, gusto niyong wala, gusto niyong gusto, gusto niyan, and so on. Okay? Prayer change people. Dito ba may gusto ka maglaho dito sa Okay, gusto ka magbuhay na, diba? Okay. Kat, pakisabi kay Mau, pakibilisan, wala pa ng CR. Okay. Prayer change people. Matthew chapter 5 verse 44 sa Luke chapter 6 verse 28. Hindi ko na babasahin. Babasahin yan. It talks about persecution. It talks about praying for the people who
persecutes you. Sino dito may persecution ka naranasan? May tipo, tinitira ka sa faith mo, o kaya ano itsura mo, diba? Ano body build mo. Meron ka dito? Meron! Diba? Tinitira ka, di ba may lahat, okay. Ano, Matthew chapter 5 verse 44 sa Luke chapter 6 verse 28. Okay. Doon sa Book of Daniel, please read it pagdating sa bahay. Si Daniel ang isa sa pinaka-powerful prayer warrior. Alam niyo ba yan? Sino sa inyo may gustong mabago na tao sa buhay niyo? Sino sa inyo naniniwala na kaya silang baguhin ng Panginoon? Amen. Diba? Pastor, hindi ba pwedeng mawala na lang yung taong yun? Pwede naman. Pero what's the sense na wala nga siya, punta pa rin siya sa impyerno. Di ba lahat? Di ba mas ganda na? Ang tawag doon? Nabago ng Panginoon. And I know, meron ako isang person na gustong-gusto kong baguhin ng Lord. Auntie ko. Yung auntie ko, yung nasa UPBs, yung mga nakakita sa atin doon. Yung mga worship din. Nakita niyo na ba? Yeah. Okay. Hindi yun. Okay. Ganti ko, ikaw kasi taliribela ako, may mortal kang kalaban. Hindi yung mortal kang kalaban. Alam mo yung gano'n, may mortal kang kaaway. Sino dito may mortal kang kaaway sa pamilya mo? Alam mo, kontrabida. Yung kontrapelo lagi. Di ba? Lahat na lang kontra. Okay. Ang gano'n. Lahat na lang kinukontra eh. Kahit hindi naman kailangan kontrahin. Kasi alam mo kahit mabait ka na may mapapansin pa rin. Alam mo, hindi mo okay. It's either gusto mo siya mawala o gusto mo siya magbago eh. And I prayed for her, I'm praying for her. And since yung prayer ko for many years is, wala. Wala nangyayari. Pastor na ako, wala pa rin. Then one day, parang ko nagpapatugtog ng How Great Is Our God. Alam mo, laking ko, kulang na lang magtaatalon ako doon sa loob ng bahay. How Great Is Our God, worship songs, like, wow! As in, nagpapatugtog siya ng How Great Is Our God doon sa cellphone niya. Teka, tama ba yung naririnig ko? Familiar, alam mo gano'n, yung una tama ba ito? Parang familiar yung song. Ano song nila? Tapos nung na-realize ko How Great Is Our God, alam ko nag-GM ako nung time na yun eh. Kulang na lang talagang saya ako. Pastor, Christian na ba? Believer na ba yung mo? Hindi pa. Pero nakita ko yung change. Hindi na Alam mo, nakita ko yung change. Of course, there are times na may mood swing. Pero hindi tulad dati, araw-araw, 7 days a week, 24/7, may mood swing. Ngayon, yung mood swing at least isang beses sa 6 na buwan. Alam mo, gano'n? Gano'n. So, andun yung change. Andun yung life ng Lord. Amen? So, ano ibig sabihin ng because of a prayer? People change around you. Book of Daniel. Si Daniel, napapaligiran siya ng mga hari. Ni King Nebuchadnezzar, ni King Darius, ni King Belshazzar. Basta yung isa, tatlong king yun eh. King Nebuchadnezzar, ito yung nagpagawa ng idol na malaki at sinabi dun sa tatlo, kasama barkada ni Daniel, kay Sadrach, Meshach, Abednego, pag hindi kayo luluhod, punta kayo sa fire. Yung pangalawa, si Belteshazzar, pakicheck na lang, siya yung nakakita ng kamay na biglang nagsulat ng may bahagi ng kamay at biglang may simulat sa wall. So yun. Si King Darius o King Cyrus, siya yung huling king. Siya yung king na ginamit ng Lord para makabalik ang bansang Israel from Babylon sa kanilang sarili lupain. Okay. Sino si Daniel? Daniel is a powerful man. And there's these two instances sa Bible kung saan dalawang hari, King Nebuchadnezzar sa King Darius, nananalangin siya. Kay King Nebuchadnezzar, meron na panaginipan si King Nebuchadnezzar at ang sabi niya, kailangan, alamin niyo ano meaning ng panaginip ko. Pero bago niyo malaman kung ano meaning ng panaginip ko, kailangan sabihin niyo muna sa akin kung ano panaginip ko. Galing dito. Sino may kaya nun? Diba? Paki-interpret niya yung dream ko. Anong dream mo, Pastor? Sabihin mo anong dream ko. Alam mo yung gano'n? Ang galing. So, sino may kaya nun? Kaya mong sabihin yung dream ng katabi mo. Diba? Without telling the dream. So, ang ginawa dito, ni Daniel sa Sadrach, Meshach, Abednego, ang ginawa nila,
They meet together and nagkaroon sila ng instant prayer meeting. Itong apat na to, nag-pray meeting sila, then the Lord revealed yung dream about kay Nebuchadnezzar. And, nasabi niya. So, na-spare. Ano nangyari dun sa apat? Na-promote. Ganun lang kasimple, na-promote. Okay? Pangalawa, na instance dun sa Book of Daniel, si Daniel naman, naglagay, alam mo yun, nilagay, yung mga kaaway ni Daniel, gumawa ng plan para sa Daniel magkasala against sa hari. At ang kanilang ginawa, ano yun? Inudyo ko nila yung hari na ipagbawal ang manalangin sa kahit kaninong Panginoon. Si Daniel, wala siyang pakialam. He will still pray. At paano siya nagpipray? Padupot. Hindi na siya nakatago. Nakabukas pa yung bintana, nakakita pa, alam mo yung gano'n. Sabi, bawal mag-pray. Andito ako nagpipray. Alam mo, hindi mo, bakit dito, nalanadya ka? Sino may gano'n? Sino may kayang gano'n? Sa Amerika, may gano'ng experience sa Amerika. Alam niyo ba yung isang football coach, isang American football coach sa college sa Amerika? Nag-pray siya, padala siyang pinag-pray yung mga team niya. Tinanggal siya doon. Tinanggal siya. Kasi hindi siya nilagay sa field. Kasi sa Amerika, bawal mag-pray public. Kasi ano lang yun, there's a separation ng state sa ng church. So bawal ka yung mga university, para sila ng state, bawal ka mag-pray public. So siya, tinanggal siya, pero siya, wala akong pakialam. Kaya tanggalin niyo ako, mag-pray at mag-pray ko sila. Ganun. So, si Daniel, dahil this is a very prayerful person, alam niyo kung nangyari? Yung king, si King Nebuchadnezzar, saka si King Darius, kasi hindi naman siya nakain ng leon. Nakain ba siya ng leon? Hindi, di ba? Alam niya naman siguro story na yan. Hindi siya nakain ng leon. Ano ba yung bala dyan? Okay, anyway. Itong dalawang hari na to, nakakilala kay Lord. Are you aware na nakakilala sila kay Lord? That they recognize na yung God of Israel is there's no God like Him. Okay? Finally, okay. Ganyan lang, sila dyan. Mawawala yan. Okay. Okay. So, paano ginagawa ni Lord? Paano siya? Kasi nakaka-distract. Ganyan na lang. Sa kabila. Okay. Paano ginagawa ni Lord? Nagbabago siya ng tao. Ready na? Number 1. God revealed to you yung need ng tao. So, ano yung need ng tao? Secrets. Because every time you pray, God will reveal ano secrets meron yung tao. The question is, are you sensitive enough to know the needs or the secret of the person? Or hindi? Diba? Doon yun, Daniel chapter 2, yun. Pag nireveal Lord yung secrets, ano gagawin mo? Nilipot pa rin mo yung secret na yun. Then one day, papakausap sa Lord yan baka siya bigyan. Minsan papaliwanag, magugulat ka na lang, mayroon ka mararamdaman na may something ng tao na to, may problema ng tao na to. Marirealize mo ano yun. Maring hindi, during prayer time, maring hindi mo alam kung ano yun. Pero in the long run, as you, the more you pray, the more it will become clear to you na ito yung need ng tao. Clear? Number 2. God will place favor upon you. Ano favor? Or God will connect you to different people. Si Daniel, kinonect siya ni God kay King Darius at kay King Nebuchadnezzar para hindi lang para sa sarili niya, kundi para doon sa dalawang namin. God will connect you. Meaning, may mga taong konektado sa buhay mo ngayon at hindi nagkataong konektado lang sila sa buhay mo ngayon. Andyan sila sa buhay mo ngayon for one purpose and one purpose alone. Hulaan nyo ka na. Madala sila. Makilala nila si Lord. Makakilala si Lord. Meaning, if you want people to be changed, you are there because nilagyan ka ng Panginoon to pray for them.
hindi aksidente na nandiyan lang sila. Amen? Yes. Okay. Ito maganda. Anong gagawin mo isang araw pagka sinabi sa'yo, huwag ka na mag-pray? Tulad ni Daniel, sabihin sa'yo, kaya mag-pray, mag-pray ka, pupugutan ka sa ulo. Sino kaya? Tapos pag-pray mo pa, ano, yung pupugot sa'yo ng ulo, siya ba yung pag-pray mo? Diba yung pag-pray kita? May kaya ba ng gano'n? Kaya ba gano'n? Pero alam niyo ba, there are sa mga bansa kung saan pinapersecute ang mga Christians at maraming martir. Alam niyo ba yung ibang nagpe-persecute sa kanila, nakakakilala sa Panginoon, nakikilala nila sila si Jesus Christ. Dahil itong tao na to, na kanilang pinapahirapan, instead na magmakaawa at mahirapan, kahit hirap na, ningitian pa rin sila. Tapos yung ngiti na yun, hindi yung ngiting nangaasar. Ano yung ngiting may pagmamahal? Kasi nagtataka sila, paano itong taong ito, bakit sa kanilang pinapahirapan ko na siya, that person is going to say, Jesus loves you, I forgive you. And because of that, then they are going to pray for the persecutor. What's going to happen? That very person, nakakilala sa Panginoon. So, anong point nun? Meaning, sometimes you don't know what's happening in your life, but God connected that person in your life because you have a purpose sa life ng tao niya. Agree? Yes. So, may question ako. Pinag-pray mo ba yung tao niya? Sino ba niya? Final question. Gaano kakatindi mag-pray? Para sa tao niya. Matindi ba? O hindi gaano? May isang tao, si George Mueller, isang mighty man of God. Meron siyang 5 kaibigan. Tapos lahat ng 5 kaibigan niya, pinag-pray niya lagi. Yung unang kaibigan niya, nakakilala sa Panginoon, after a few months niya pag-pray. So, binigay yung buhay ni Jesus, ulang kaibigan. Yung pangalawa, sa pangatlong kaibigan niya, ibig sabihin, 2 of his friends, nakakilala kay Lord after 10 years. Wow. Then, meron pa siyang, ilan? Meron pa siyang 2 kaibigan na hindi pa nakakilala kay Lord. So, he keep praying for the 4th friend and for the 5th friend. The 4th friend came to know the Lord after 25 years of praying. At yung last friend niya came to know the Lord after 52 years. Wow. Kung kailan patay na siya. Alam mo saan nakakilala? Doon mismo sa funeral niya. Will you keep praying? O ikaw, ayaw na. Hindi naman nagbabago eh. Kaya tanong, minsan, you keep praying, then you listen sa atin stop. Parang pintuan ng alak. Sipa ka lang sa pintuan na yun. Kapag isang sipa na lang bubukas sa pintuan na yun, saka ka pa sumuko. Diba siya? So, every time you pray, it means there's a door being open for you. The question is, if you stop now, then sayang. Sayang. Yes, yeah? Bago ko makita yung tatay ko, I prayed for ilang years ko yun. 7 years. I prayed for 7 years bago ko makita yung tatay ko. Pero it did happen after 8 years. 8 years. Kasi nung pumunta ako sa Iloilo, hindi ko pa gano'n siya nakita. So, can you do that? 8 years? Ikaw, tanong ko sa inyo, gano'n ka talaga nag-pray para sa isang tao? Kasi tahimik nyo. Don't get confused. Okay. Last one. And I'm going to end with this. Prayer changes, ano una? Us. Prayer changes us. Pangalawa? Circumstances. Pangatlo? Then pangapat, last one, prayer change the atmosphere. 2 Chronicles 7:14. Ang basa. Dito, hindi ko masyado ito papalawakin. Magkukwento lang ako dito. 2 Chronicles 7:45 basa. 7.
If my people who are called by my name will humble themselves and pray, and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, and I will forgive their sin, and will heal their land. Okay. So, pamilya ng pamilya yan. If my people called by my name, nasa dulo, ano? Seek my face, turn from their wicked ways, I will hear from heaven, and heal what? Their land. Ano ba ang atmosphere? Hindi yung sa science, siya yung nakaikot sa mundo. Pero maliban doon, ano ba ibang meaning ng atmosphere? Ito yung environment. Ito yung nag-e-envelop. Ito yung prevailing na sitwasyon, mood, condition. Ano ba? Culture. Culture. Yan. So, ayun ang atmosphere. When you speak about atmosphere, ito yung meron sa isang lugar, isang tao. Di ba, punta ka sa office. Anong atmosphere meron sa office nyo? Masaya, malungkot, nakakatakot, madami, malinis. Alam mo yun? Anong atmosphere punta ka sa church? Anong meron ganito? Nakapunta ka sa ganito itong tao na to. Anong atmosphere meron to? So on so forth. So, when you pray, hindi lang tao, hindi lang ikaw, hindi lang circumstances mo, hindi lang tao ang nababago sa'yo, kundi yung atmosphere. Pag sabi atmosphere, malakihan to. Malakihan. Isang